Hello guys! Welcome to JREDSUNS and si Jason ulit, and today meron na naman tayong medyo napapanahon yung content natin ngayon. Today may in-invite tayo si Mark, yung tropa ko, at i-demonstrate niya sa atin and i-discuss yung MTX back to zero service, yung pag-disinfect ng mga kotse. So napakahalaga nito sa ngayon dahil nga may pandemic tayo, tapos napakahalaga nitong disinfection na to dahil marami pa rin sa atin na lumalabas, like yung mga Grab, tapos yung mga naghahatid ng mga kung sino-sinong tao, tapos kahit rin naman yung mga normal lang na may sasakyan na palagi ring lumalabas, mahalagang ma-disinfect din yung mga sasakyan nila. So later di-discuss niya yung details, tapos papakita namin yung disinfection. And then so kung bago ka pala sa channel na to, please subscribe and hit that notification bell para updated ka sa mga content na ilalabas namin tungkol sa mga kotse. So yun lang, so hintayin na lang natin siya. So pagdating pala niya, gagawin na natin yung vlog. So intro muna tayo. Hello guys! So dumating na ngayon si Mark, ang ating the man. At siya yung back to zero service dito sa auto natin. Yan, si Auto. So later, i-interviewin muna natin si Mark kung ano ba nararamdaman niya sa buhay bago natin i-back to zero service yung kotse. So yun, so gawin na natin to. Mark, interviewin ka muna namin ha. So para meron tayong information about sa back to zero service. Wait. Etong back to zero home service natin ay para kung kailangan nyo magpa-disinfect ng inyong mga sasakyan, bahay at mga condominiums. Ang gamit naming solution dito ay Microtex for MTX. Ito ay certified ng SGS Malaysia. Tinawag siyang back to zero kasi antibacterial siya, tapos na-eliminate yung mga molds and viruses sa loob ng inyong sasakyan or kwarto. Tapos natatanggal niya rin yung mga unnecessary na smell sa, yun, same thing sa sasakyan at mga bahay nyo. Malalaman mong zero na dahil pag yung timer ng machine ay tapos na. Bali yung gamit namin dito ay yung NPX or Microtex na antibacterial na back to zero machine. Yung solution na gamit or formula is Microtex din. Certified siya ng Malaysia. Gusto kong maging mura yung service dahil para mas affordable sa mga tao. Oo, dahil unang-una sa lahat, certified nga siya at saka verified ng Standard Global Services ng Malaysia. So, tested talaga siya. Siguro dahil sa akin mas affordable at saka yun nga, home service. Mas less hassle para sa mga tao. Mas safe. Yun. Sa range ng isang sasakyan, for example, sa sedan or pickup, 1 minute lang. Tapos sa mga AUV, 1 minute and 30 seconds. Sa SUV naman, 2 minutes. And sa van, 2 minutes and 30 seconds. Sa houses naman, depende sa sizes din. Pero nag-start yan ng mga 4 minutes. May kabiyak na sa love life. Binabati ko yung misis ko na sa Katanduanes siya ngayon. Joke lang, nandun na siya.
to. Mahalaga to dahil kasi para safe tayo at safe din yung ating mga customers. Yan. Kailangan natin protection. So, i-disinfect na natin yung kotse. So, tingnan natin, gawin na natin tong disinfection. So, ano naman pre, nararamdaman mo ngayon? Masaya. Masaya kasi may racket. Oo. Kahit pa paano. Dati kasi hold upper ako eh. Joke lang. So, time is 1 minute. Tapos anong kailangan yan sa loob? Mamaya kailangan lang i-on yung aircon. So, meron lang ano. Paano malalaman pag ready na? Pag yung red light nawala na. So, yung pag red light nawala na, ready na yung machine. So, it takes 10 minutes bago mag-warm up. 5 to 10 minutes. Okay. Tapos yung nakaset dito sa timer ng back to zero is 1 minute. Yung pag ano lang. So, bago mag-start, anong kailangan? Bali kailangan lang natin i-on yung aircon ng maximum level. Maximum level. Tapos, ito, naka-max na siya. And then, tapos i-start mo na yung machine. Okay. So, sige. I-ano na. Make sure lang na hindi nag-automatic na sara yung kotse para hindi malakan yung sasakyan. Okay, so finish na guys yung 1 minute. 1 minute lang naman talaga para sa sedan. Bali kailangan lang compact yung usok for 15 to 20 minutes. Pero kung hindi mo gagamitin, mas better na pa-stay nyo lang yung usok para kapit na kapit yung solution sa sasakyan. Okay.
Okay guys, ito na yung kinabukasan, gagamitin na namin yung sasakyan. So, ang sabi sa akin ni Mark, dapat daw magstay ng husto yung solution na ginamit dun sa MTX machine, yung sa back to zero, para ma-maximize yung disinfection ng sasakyan. So ito, next day na to, gagamitin na namin yung sasakyan. Ngayon, kung gagamitin mo daw yung sasakyan agaran after ng disinfection, pwede naman daw yun. Pero dapat ata mailabas ng paano naman siya, kailangan mailabas naman niya yung mga remaining na natira dito sa air nung sasakyan, kasi siguro baka kailangan hindi mo masinghot. So dapat i-open mo yung window kapag agaran mo na siyang gagamitin. So siguro after 2 hours pwede mo na siyang gamitin, pero yun nga, medyo ilalabas mo nga lang yung ibang solution na ginamit, bubuksan mo yung window mo. Ang feedback ko lang ngayon is okay naman yung smell para sa akin. Parang okay na okay yung smell sa akin. Sa asawa ko naman, sabi niya medyo nakakahilo daw yung smell. So ganun yung feedback namin, pero okay naman siya. So napakahalaga na magpa-disinfect ngayon. I-grab na natin yung murang prices ni Mark. At ang pinaka the best is nag-home service siya around Metro with additional charge. Tapos hindi na kayo lalabas para pumunta sa mga shop. So siya na lang yung pupunta sa inyo. So napakahalaga nito na ma-disinfection yung lalo na yung mga sasakyan, kasi ito yung lalo na yung sa madalas gumagamit, laging nasa labas, yung nag-grab, yung naghahatid sundo ng mga tao. Very important to na gawin natin sa sasakyan natin. So ayun lang naman, sa next clip ipapakita muna namin yung si Mark na ipopromote niya yung yung services niya. So i-grab na natin yun. Panoorin na natin si Mark. Sa lahat ng gusto magpa-disinfect ng kanilang mga sasakyan, bahay o condominiums, pwede nyo i-follow yung MMC Back to Zero Home Service sa Facebook at Instagram. Tapos pwede yung kontakin 0921-833-2277. Yung price namin sa sasakyan, nag-start to sa 299 sa sedan. Tapos sa bahay naman, para sa mga kwarto na small rooms, nag-start kami sa 499. Okay guys, so tapusin na natin tong video na to kasi humahaba na siya. So sana may natutunan kayo dito sa ating vlog today, yung sa disinfection ng sasakyan. So kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video content namin. Keep safe everyone, and mag-pray tayo kay Lord na matapos na yung pandemic. Thank you again for watching. Subscribe na lang sa channel namin kung bago kayo. This is Jason from JREDSUNS. Kita-kita na lang tayo ulit. Thank you for watching.